Karamihan sa ating mga mommies, takot talaga tayo ma CS. Yes. That's why naghahanap tayo ng mga ways kung papaano tayo pwedeng manganak ng mabilis or mapadali yung panganganak natin. Pero alam nyo mommies, kailangan alam din natin kung ano ba yung mga reasons kung bakit tayo na uh, bumabagal yung panganganak natin, bakit nagsuslow down yung labor natin. So, in this video, mommies, pag-uusapan natin two things. Number one, ano nga ba yung mga reasons kung bakit bumabagal or nagsuslow down yung labor ng isang mommy? And along with that, number two, sa bawat reason pag-uusapan natin paano mo matutulungan yung sarili mo na maging mas mabilis or mas madali yung panganganak mo. So mommy's disclaimer lang po ha, hindi po ako doctor nor a professional. This is just a mommy kwentuhan here in my channel po where I share my experiences bilang first time mom as a wife and kung papaano ako nagkaroon ng positive labor and delivery. So lahat ng pag-uusapan natin are just based from my experience mommy and also dun sa mga nabasa ko na rin. My advices do not replace yung accurate and professional advice sa inyo ng mga healthcare providers ninyo. So anyway, mommies, first of all, pag-usapan muna natin. Alam nyo daw, there are three things that may affect yung paglabor ni mommy. So, it is the three piece. So, ito yung position, which is yung uh, ideal daw na position is yung downward position ni baby facing your back. And then, number two, which is yung passage, kung kakasya ba si baby sa pelvis mo. And number three is yung power, kung gano'n ba ka-effective yung contractions ni mommy. Now, mommy, sa isang vlog ko, in-explain ko further or mas detailed yung pagkaka-explain ko dito dun sa kung papaano mag-open yung cervix, maybe you want to check on it. Now, we move on. Ano ba yung mga reasons kung bakit nagsuslow down yung labor ni mommy or yung tinatawag nila failure to progress? Yung failure to progress, mommy, isa ito sa mga common na reasons kung bakit pwedeng ma-CS si mommy. Dahil ito daw yung time where kapag mga anak na si mommy, tapos biglang lang, nagsuslow down yung labor niya, and as a result, nadidelay yung paglabas ni baby. Reason number one daw, mommy, is when you induce labor. So, according dun sa nabasa ko, mommy, yung katawan daw natin, it naturally ripens our cervix, and also, it naturally produces or releases yung oxytocin, which may trigger uterine contractions by the time na ready ka ng manganak. And at the same time, tinutulungan din daw niya to protect our baby habang lumalaki si baby don sa womb natin. And in the same way na pinaprotect din daw niya si baby and it keeps our baby inside our womb until ready na yung baby natin na lumabas, and until ready na yung katawan natin na mga anak. However, when you induce labor daw mommy, ang nangyayari doon parang pinipilit mo yung uterus mo na magtrabaho kahit na hindi pa siya ready. In the same way na parang pinipilit mo si baby na lumabas na, pero hindi pa naman talaga siya readying lumabas. That is why daw mommy, in some cases ng uh, induction of labor, hindi daw siya nagiging successful. Unfortunately, yung ibang mommies na na induce yung labor nila, eventually, nasa CS pa rin sila. So, although mommies, of course, there are Inevitable and emergency cases na kailangan talagang ma-induce 'yung labor. Now, mommies, the point here is para daw hindi ma-compromise 'yung pag-labor mo, 'yung contractions mo, it's best to wait until your labor naturally kicks in. Number two reason naman daw, Mommy, is when you use medical interventions during birth like for example, 'yung epidural. Uh this is because daw minsan nakaka-interrupt ito ng hormones during childbirth and also it may restrict yung movement. So, ibig sabihin, di ba nga mommy, kapag ka nagliliber ka daw, ang very ideal tal daw talaga na position mo kapag manganganak ka is yung naka upright position ka para ma-promote mo yung downward movement ni baby. However, kapag, let's say for example, meron, nag ka daw, pwedeng mahirapan ka daw na tumayo or maglakad, ganon. Although, mommies, meron din naman yung mga mommies na nag sila and nanganak pa rin sila normally. We just don't know with their labor, kung kumusta yung labor experience nila. Yun nga daw, mommies, magkakaiba yung reaction ng katawan natin when it comes to medical interventions during childbirth. That is why, mommy, para daw matulungan mo yung sarili mo na makapanganak ng mabilis at mas madali yung panganganak mo dahil nga kapag walang medical interventions, alam mo kung kailan na yung nagkocontract yung katawan mo. Matutulungan mo yung sarili mo kapag nararamdaman mo lahat ng mga nangyayari dun sa loob ng katawan mo. So it is a good idea daw not to have any medical interventions by the time na mga ka na. Ako, mommy, hindi ako nag-epidural noon. I think isa sa mga advantage ng hindi ako nag-epidural was alam ko or ramdam ko kung kailan yung nagkocontract yung chan ko. And habang nagkocontract siya, dun, dun, ko natutulungan yung sarili ko na mag-deep breathing and umire, ganon. Especially nung time na um, niiri na ako, na nasa delivery table na ako, nakatulong, nakatulong din sa akin na nararamdaman ko yung contractions kasi may signal ako kung kailan ako iiri. Reason number three naman daw, mommy, is when a mother has a gestational diabetes or yung GDM na tinatawag nila. Alam niyo daw, mommy, kapag sa normal delivery, naturally, okay lang naman daw kahit ano yung size ni baby because baby will naturally fit into your pelvis. However, kapag daw meron kang uncontrolled, take note mommy sa uncontrolled na gestational diabetes, it may result to baby growing bigger than nature intended. So, ibig sabihin, mas mahihirapan si baby ngayon na mag-fit in dun sa birth canal mo. So, actually, alam nyo mommies, meron din naman yung mga mommy na kahit may GDM sila, they still had a normal delivery and naging okay pa rin yung delivery nila. That's why, mommy, para matulungan mo yung sarili mong mabilis yung panganganak mo and madali yung panganganak mo is if you have GDM, you have to strictly follow yung diet na binigay sa'yo ng doctor. And also, if you don't have, it's really good for you. That's why you still have to have a, a proper diet choose the healthier options and at the same time try your best to exercise although hindi rin naman po pwede yung very strenuous na exercise para kay mommy dahil makakasama naman yon sa kanya when you are healthy mommy or when you try your best to exercise during your pregnancy, mommy, by the time na mga ka na, walang kahit na anong illness or deficiency ang magkocompromise ng panganganak mo. And as a result, ma-achieve mo yung gusto mong manganak ka ng fast and easy labor and delivery experience. Fourth reason, mommy, kung bakit pwede mag-slow down ang labor ni mommy is dahil daw dun sa restricting movement during your labor. So, eto siguro, mommy, yung kapag ka nagli-labor ka, tapos nakahiga ka lang, namimilipit, nagde ka sa pain, siguro ito yung one reason kung bakit pwede mag-slow down yung labor mo. Kasi nga, di ba, mommies, um, isingit ko lang ha, sabi nga nila, if there is fear, there is tension and there is pain. So kapag ka nagduel ka sa takot, as in mapupunta ka dun sa downward na cycle which is fear, tension, pain, paikot-ikot lang 'yon na hangga't hindi mo nakakayanin talaga yung labor and delivery experience mo. Now mommy sa panganganak daw kasi, ang ideal na position mo is yung upright, de ba? para ma-promote mo yung downward movement ni baby and also when you try to keep yourself mobile natutulungan mo din daw yung pelvis mo to keep on moving as well and at the same time you can help baby navigate its way down to your birth canal so it is really very helpful now ang kailangan mong gawin kapag nagli-labor ka mommy try your best to walk or stand up yung as in yung Um, take advantage of gravity during your labor. Uh, ako noon, nung naglilibra labor ako, ang ginagawa ko noon, uh, mostly ang positions ko noon were nakaluhod ako or isa sa mga nakatulong sa akin mommy. That was when I was 9 centimeters dilated. Nung time na yun, nakaramdam ako ng intense na pain talaga. So, ang um, ginawa ko noon dahil na ano ko to eh, nabasa ko rin noon to bago pa ako mag-labor. Um, kailangan yung maganda yung nakahug ka sa isang tao tapos sinisway mo yung sarili mo ang reason daw bakit uh, maganda tong position na ito dahil hugging is a good way para makapagproduce ka ng oxytocin yung oxytocin mami alam nyo, very essential siya dahil it can help you have um, more effective contractions during childbirth. And at the same time, syempre, yung nagsisway ka na or taking advantage of gravity para ma-promote nga yung downward movement ni baby. Reason number five, mommy, is when mother has uncomfortable laboring environment. Isa to sa mga reasons kung bakit daw pwedeng mag-slow down ang labor ni mommy out okay. Pag-usapan natin, di ba mommies, if you notice, kung meron kayong pets na dog or cat, ganyan, pag manganganak na sila, gusto nila nakatago sila, ganyan. And then, yung hindi mo sila nakikita, nagugulo, ganyan. And then, later on, maririnig mo na lang, nag-iingay niya yung mga puppies, yung mga kuting nila, gano'n. So, in the same way sa tao daw, kapag si mommy, she's not comfortable with the environment, she tends to release yung hormone na tinatawag na adrenaline. And when mommy releases adrenaline, this may restrict or reduce or cease yung production ng oxytocin. So, di ba nga, mommies, lagi kong sinasabi yung oxytocin na yun, very essential yon para magkaroon ka ng effective na contraction. Now, kapag hindi comfortable si mommy sa kanyang environment, mako-compromise yung pag-release niya ng oxytocin. In the same way daw na kapag ka, um, bright light, maingay, ganon, kapag ganon naman daw yung situation, si mommy less ang melatonin na release niya. So, ibig sabihin, kapag there is less melatonin, there is less oxytocin. Dahil yung melatonin, it encourages daw na ma-produce ang oxytocin. So, yun ang kailangan nating ma-avoid during the time of your labor. Now, mommies, para matulungan mo naman yung sarili mo na maiwasan ito at matulungan mo yung sarili mo na magkaroon ng mas faster na labor and easier na labor, ang pwede mong gawin is to listen to birthing affirmations. Kumuha ka ng headset mo during your labor. Mag-headset ka, makinig ka ng birthing affirmations, close your eyes. Kasi nga, di ba, nakaka- intimidate yung yung ano yung people around you yung lakad ng lakad saan lalo na kapag nasa hospital ka and yung mismo ambiance ng hospital, medyo intimidating para kay mami, nakakapag-create ng fear, ganon. So, close your eyes, listen to birthing affirmations, do visualizations. Yung visualization, yun yung ini-imagine mo na magkakaroon ka ng positive labor and delivery experience, ganon. By the way, mommies, you can search on the birthing affirmations in my channel. Pwede niyong pakinggan yun. Yung ibang mommies, yun yung ginawa nila. And naging effective din naman sa kanila yon. Sabayan so, mo din ng deep breathing, mommy. So, for example, kapag may contractions kang mararamdaman, nakahinga ka ng malalim, tapos i-release -re mo. Yung deep breathing, mommy, is a very good way para matulungan mo yung katawan mo na makapag-produce ng endorphin. Yung endorphin na yon, this is your natural painkiller hormones. This is very essential kapag ka nag-intensify na yung mga contractions mo. Matutulungan mo yung sarili mong ma-endure yung mga labor contractions mo with the help of this hormone na endorphin. Number six reason daw, mommy, is lack of food and hydration. So, ito, yung ibang mommies, ayaw nilang kumain pagka nagli-labor na sila kasi one reason, aminin nyo, ayaw nilang makapoops. Pero, mommies, okay lang yan. Remember this, yung mga healthcare providers ninyo, yung mga nurses, yung mga doctors, ina-expect na nila yon, kasi usually, it really happens na nakakapag si mommy kapag ka nanganganak na siya. That is why mommy, kailangan mo rin kumain or uminom during your labor. Pero, you have to do this in moderation. Ibig sabihin, you have to sip rather than gulp yung sip lang, <laughs> hindi yung as in lagukin mo, yung iinumin mo. And also, eat in moderation, do not munch. So, ibig sabihin, pa konti lang yung kakainin mo. As long as meron kang intake ng food and ng water or ng fluid during your labor. Dahil, kakailanganin mo ng energy by the time na i-deliver ide mo na si baby. Pero, mommies, you have to remember, you have to eat and drink in moderation. So, pa konti lang para maiwasan mo yung kapag for example, na emergency CS ka, gusto nating maiwasan yung aspiration. Yung aspiration is when you ingest or malanghap mo yung food dun sa lungs mo. This is a very dangerous situation. Always remember, mommy, na kayang-kaya nyo din magkaroon ng positive labor and delivery. You just have to help yourself. And also, mommy, alam nyo, napakahalaga ng meron kang positive mindset. Kasi when you have a positive mindset, you can promote your yourself to have a calm state of mind. And kapag manganganak ka na, and when you have a calm state of mind, malaking bagay yon para matulungan mo yung katawan mo to produce yung essential hormones na kakailanganin mo by the time na manganganak ka na. For example, yung oxytocin, kailangan mo yon para mas maging effective and efficient yung contractions mo. And yung endorphin, kakailanganin mo yung hormone na yon para ma-injure mo yung papalakas ng papalakas na labor contractions mo. Lahat ng ito, kayang-kaya mong ma-produce tong hormones na ito, mommy, kung positive ka lang at kalmado habang nanganganak. By the way, mommies, I hope you can join yung Viber community. Kagagawa ko lang yon. Um, ang pangalan niya, we, it means we empower each other. So, it aims to empower and learn from each other. So, anyways, mommies, Thank you very much for your time. Always stay positive and choose to empower other mommies.